Pulis yung ano, police car. Ayun. Be! Mong, kuha ka talagang kita ng paypay mo. Ashley po. Yung anak ni Jan ito, yun ang panitawag ko. Ayaw. Ganit. Yung baling nga sabay kay Abit. Ah. Ayun. Little Miss Tabon-Tabon. Ma'am ni Kitling. Ma'am ni Kitling. Ayun dyan. Yung nakatilaw? Oh. Nandito na sila. Ayan na, ayan na. Ayan, skera lang. Magaling kumimpot yan. Ang pitya, ayan na po. Pati na. O, tingnan mo. Kasunod ni Kayla, sino mo? Hanggang singit na yung
Ganyan sasalihan sana ni Ira pa yung ganyan. No? Ganyan sana yung sasalihan ni Ira. Ano? Ganyan sana yung gusto niya salihan. Yun o, yung mga nakasakay doon.